Hello, it's me again, Gemma. Welcome sa aking channel, gemangjosetv. Albait. So, tingnan natin kung anong ito. Wow, ang laki ng egg sandwich. Tingnan yung sandwich, sinaligan natin. Tingnan natin yung sandwich. Ang laki. So yun, tingnan natin yung laman ng loob niya. Filter natin. Nilaligtad ko. Dami yung laman. May pipino, dami cheese. Papakita ko. Kararang tayo. Tingnan mo. Hindi makita yun. Naluto. So, tara nga na tayo. Pakasabihin kasi ng nanay ko. Sige, magsasalita yata mag-isa. Laki. Sarap. Chicken yung nasa loob. Sana samahan niyo ako hanggang huli. Tuloy yung cheese. Sobrang laki. Gusto ko nga pala magpasalamat sa mga nagsasubscribe sa akin. Sa mga nanonood ng video ko, sana huwag nyo i-skip yung ads. Malaking tulong po yun pag yung hindi nyo pag-skip ng ads sa video ko. Malaking pong tulong yun sa aking channel. Hindi ko na siya ilalapag kasi ang hirap na siyang kunin dito, puro cheese ng ilalim. Masarap siya, nakadagdag ng sarap yung sanghang. Sa mga nanonood po ng video ko, mag-comment lang po kayo. Isa-isa ko po kayong tinitiinis, isa-isa ko po kayong pinupuntahan. Nakikita ko po lahat yun. Kung alam na ganito ko lang ito. Gabi na kasi dito. Galing sila sa labas.
Yun, pinasalubungan ako ng ganito. Maraming salamat sa mga YouTube friends ko. Sana huwag kayo magtawa manood ng video ko. Laki ng kagat ko. Kailangan siyang umunin kasi habang mainit po siya. Kasi pag lumamig na doon yun, masarap. Hindi na lang, malapit mo sa mga boss. Promise. Maraming salamat sa mga nanonood ng video ko. At kung bago ka pa lang sa aking channel, huwag mo kalimutang mag-like, share, at subscribe. At i-click ang notification bell para naman sa mga susunod kong video. Para kita-kita tayo ulit. Ang anghang. Pinaano yata niya to. Pinadamihan niya. Sinimprahan niya ng anghang. Malapit na. Wala lang kakainin ko. Gusto na. So,
magpapaalam na ako. Hanggang dito na ang aking video. Maraming salamat sa panonood mo. At huwag magalimutan mag-likes, subscribe, at i-click ang notification bell para naman sa susunod kong video. At syempre, mag-comment ka. Bye-bye!